Magandang araw sa inyo guys, welcome muli sa Noah's Garage. So sa video ito mag-i-install tayo ng steering wheel button para sa ating Hyundai Accent. Okay, so kung papansinin nyo, ang stock na steering wheel ng ating Hyundai Accent ay ganito itsura. Pakita ko sa inyo ha. Yan, so wala siyang mga buttons, no. So sinabi ko naman yan dati sa isa sa mga ayaw ko dito sa Hyundai Accent, na parang ano siya, parang makaluma, no? Wala man lang mga audio control dyan. So yan yung ating i-modify ngayon, no? Lalagyan natin siya ng mga steering wheel button. So ito siya, yan. So binili natin ito online. So kung gusto nyo bumili ng ganito, nalagay ako ng link sa ating description, okay? Para alam nyo kung saan kayo makabili. Okay, bago tayo gumawa, kailangan unplug yung inyong negative terminal ng battery, okay? Kasi meron tayong airbag doon, gagalawin natin yung airbag. So kapag anything na may kinalaman sa electrical, dapat lagi yung tatanggalin yung inyong negative terminal ng battery, okay? Para walang kuryente sa system. Okay, so sa package, ito ang kasama. So plasticky siya, no? So, plastic na plastic siya, hindi siya metal. So ito yung mute button, tsaka volume up, volume down. Ito yung audio mode, tsaka yung selector nya. Ito yung hands free call, kung makikita nyo. Tapos ito naman yung Bluetooth na call, di ba? Pagka tatawag kayo via Bluetooth. So meron siyang ganito na wire. Ito yung mga connection natin dito. So sa likod niyan, yan, makita nyo may connection din. Dito yan. Papakita ko sa inyo kung paano i-connect yan mamaya. Okay, so meron pa yung isang wire na extra na ganito. Okay, so diyan natin papakita yun. So ang kailangan nyo lang dito guys ay screwdriver. Ganito na screwdriver. So kahit na wala kayong cordless drill, okay lang yun. Basta meron kayo screwdriver tsaka torque screw. Yung ganito. Okay, yung tinatawag na star screw. Ayan, kasi yan yung mga kailangan nating pangtanggal ng bolt. So pakita ko sa inyo yung mga bolt guys, no? Makita nyo may mga ilaw ako dito. So ito yung airbag natin, di ba? So tatanggalin natin yan para ma-expose natin yung loob. Yun dun yung clock spring. Okay, so kung hindi nyo pa napanood, pinaklas ko rin yung steering wheel ng Montero Sport. Pinakita ko doon kung paano magpalit ng clock spring. So ito, since na may airbag siya, meron na siyang clock spring sa loob. Yung iba kasing variant ng Hyundai Accent, walang clock spring. So kung sa inyo walang clock spring, bibili pa kayo ng clock spring ng Hyundai Accent para ma-install nyo ng steering wheel button. At kung makikita ninyo dito, yung ating head unit, pinalitan ko yan dati ng 2 din. Kaso ang pinalit ko kasi dyan ay second hand lang na dating stereo ko sa Hyundai Starex. Nilagay ko dyan, nasira siya, no? Madali siyang nasira kasi matagal na na-stock yun. Nasira na siya, so binalik ko yung stock. Ito yung pinaka-stock na radio nya. So sa madaling salita, baka ang gumana lang dito yung volume up, volume down. So tapos hindi nagagana dito syempre yung mga Bluetooth kasi wala mang Bluetooth function itong stereo na ito. So pag naglagay ako ng Android stereo dito, saka natin malalaman, saka natin makikita yung function ng Bluetooth sa ating stereo wheel button na ikakabit dito. Okay, so yung mga ano nyan, mga buttons nya dito, yan, kita nyo ba? Yan, ito yung star screw. Andyan, magkabila yan, kabilang gilid ng kabilang side ng steering. Tapos ito yung screw, may screw dyan, tapos meron ding screw dito. Yan, dalawa. So tatanggalin natin yan, tsaka yun nandito. Okay, ito, yan. Alright, so kabit muna natin yung ating steering wheel button.
So ito guys yung ground nya, ground ito, tapos ito yung ilalagay sa clock spring. Okay, so plug and play lang to, kabit nyo lang. So tanggalin natin yung ating stock na harness doon. Ingatan nyo to kasi airbag ito. Ayan, so tatanggalin lang natin to guys, no? So tatanggalin lang natin ito. Ito yung ground kasi yung pagkakabitan natin may ground na yun eh. Ayan. Okay. Ayan. Tanggalin nyo lang yan. So ikabit natin yung ating biniling steering wheel button. So hindi siya magkasya kasi itong sa likod nakaumbok itong isang ito, itong nasa labas. So pinutol ko na lang, tinabasan natin. So isa lang naman yung mga nakaumbok na yun. Okay, para makabit ito ganyan. Yan, kaya tinabasan natin. Okay, gumamit lang ng lagari na pangbakal. So madali lang yan tanggalin guys. Okay, so kabitan natin. So ito siya guys, no? So yung ground, ito yan. Okay, ito. So yan yung kakabit natin. Tapos ito yung kakabit natin. Kabit natin ito dito. Okay, so kabit natin. Kabitin natin mga screws. Alright, so kabit na yung ating battery. Tingnan natin. Check ngayon natin ang ating steering wheel button. Oh, ganda, di ba? Try natin guys, no? On natin yung park light. Yan, may ilaw siya guys, no? Patayin ko yung ilaw ko sa duli. Yun, kita nyo? Park light. Ayan, kulay blue siya guys, no? Ayan, kulay blue. Hindi siya masyadong kita kasi may ilaw ako. Wait lang, patayin ko yung ilaw ko, ha? Walang park light. Park light on. Okay siya, no? Try natin ngayon sa ating radyo. Do malamang hindi siya gumana rito kasi ano nga siya, hindi siya 2 din. Try natin guys. Wala, ayaw niya talaga. So
dapat talaga iba yung inyong stereo, hindi yung ganito. So kung ang stereo ninyo Android or yung mga Kenwood Pioneer na 2DIN, yun, makakalibrate nyo kasi yun itong mga ano na to, itong mga buttons na ito. Para dito kasi wala siyang ganung feature, no? Pero matry sana natin yung dati kong stereo, kaso nasira nga siya. Bihan nyo, kapag nakabili ako ng bagong stereo na 2DIN, papakita ko sa inyo, nagagana rin to, no? Ayan. For now, aesthetics lang to muna, no? Ayan, pampapogi points, no? Pero hindi ito sira, guys, no? Sinabi ko naman nung una na hindi gagana yan kasi stock stereo siya. Pero kung sa inyo ay Android o yung 2DIN na mga branded na stereo, kakalibrate nyo lang yung sa settings, gagana itong mga ito. Katulad ng ginawa natin dun sa Montero. Okay, guys? So, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat! Sa ulitin!